Mga ka-sensei, kumusta kayo ngayong araw? Ako po si PH Sensei at ako ang inyong kasama sa PH Sensei YouTube channel. Sa ating palabas ngayon, atin pong pag-uusapan ang kasalukuyang kondisyon ng panahon dito sa ating bansa. Isang malakas na bagyo, Typhoon Ige, ay kasalukuyang dumaraan sa Philippine Sea at nagpapalakas ng mabilis. Ayon sa ulat ng pag ang lokasyon ni Typhoon Igay ngayong umaga ay nasa 565 na kilometro silangan ng Valer Aurora. Mayroon itong maximum na sustained winds na umaabot sa 140 km bawat oras malapit sa sentro at hangin na umaabot hanggang 170 km bawat oras. Ang bagyo ay papalapit na rin sa ating bansa ngunit patuloy na kumikilos patungong kanluran sa bilis na 15 km bawat oras. Dahil sa Typhoon Igay, tayo ay nagpalabas ng Tropical Cyclone Wind Signal No. 2 sa silangang bahagi ng Isabela, hilagang silangang bahagi ng Katanduanes. Samantalang, sinabi rin na mayroon namang Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 sa Batanes, Cagayan, kasama na dito ang Babuyan Island, at iba pang mga lugar sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Calinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, hilagang bahagi ng Pangasinan, Aurora, hilagang silangang bahagi ng Nueva Vizcaya, hilaga at timog bahagi ng Quezon, kasama na ang Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, iba pang mga lugar sa Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate. Dahil sa malakas na bagyo, tayo ay naglabas rin ng mga babala para sa mga maritime activities. Mayroon tayong gale warning sa iba't ibang baybaying dagat sa Hilaga at silangang bahagi ng Luzon, silangang bahagi ng Gitnang Luzon, baybaying dagat sa Timog ng Luzon, at silangang bahagi ng Visayas at Hilagang Silangang Mindanao. Kaya't delikado ang paglalayag ng mga maliit na sasakyang pandagat, at ang mga malalaking sasakyang pandagat na dadadaan sa mga lugar na ito ay kailangang mag-ingat at may sapat na kagamitan. At bilang karagdagang impormasyon, sinabi rin ng mga dalubhasa sa klima na posibleng maabot ng Typhoon Ige ang kategorya ng Super Typhoon malapit na rin sa mga susunod na araw. Sa late ngayong araw o sa madaling araw ng Miyerkules, posibleng umabot ito sa Super Typhoon category. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Huwag kalimutan na mag-ingat at alamin ang latest na mga updates sa panahon. Ito po ang inyong PH Sensei, naglilingkod sa inyo para sa mga impormasyon at patnubay sa panahon. Mabuhay tayong lahat at magpatuloy tayong maging handa at magingat sa panahon ng mga kalamidad. Maraming salamat at ingat po tayong lahat.